me a god. They call me a god. What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-money transfer from PAYMAYA to GCash. No? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw pero bagong lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, no, nandito na tayo kay PAYMAYA app, no? So, antayin lang natin, nag-o-open na siya. At nandito na nga tayo sa dashboard ni PAYMAYA, no? So, nakikita nyo dyan guys, is may balance tayo na 1,200.74 cents, no? So, i-click lang natin guys si bank transfer. Yan bank transfer guys is lalagyan ko na lang ng arrow dyan. After nyo maklik guys is mapupunta kayo dito sa bank transfer option, no? So pipili kayo dyan guys kung ano yung preference nyo, kung ano yung papadala nyo, kung GCash ba o GoTime Bank or iRemit Cash or S-West Bank or S-West Rural Bank, no? So ang napili ko guys is si GCash. Click lang natin tong si G-Exchange Incorporation /GCash, no? So, click lang natin yan. And pupunta tayo dito guys sa GCash. At ilalagay lang natin dyan guys yung amount. Nilagay kong amount guys is 1,185. At sa purpose natin and bank transfer. And sa account number, yung number na papadala nyo. And sa account name, yung account name na papadala nyo. 1,185 niligay ko dyan guys kasi may charge siya na 15 pesos, no? So kung makikita nyo mamaya is 0.74 na lang matitira sa natin balance sa PAYMAYA. Ito nyo mapilapan lahat yan guys is click continue nyo lang. At mapupunta tayo dito kay confirm transaction, no? So i-check nyo lahat yung transaction nyo kung tama yung details, no? Kung tama naman yung details is transfer now, click in transfer now, and after transfer now guys is magbibigay si PAYMAYA ng OTP PIN or yung 6-digit OTP na one-time PIN. Pawa transaction kay PAYMAYA guys is may OTP na pinapadala, no, para safe, no, para wala talang makakabukas ng account nyo or makakapag-transfer ng account. Kayo lang ang makakapag-transfer. After nyan, verify natin at nandito na nga tayo. Almost there na. Click done nyo lang to guys, no? So, done. And eto na yung dashboard guys, no? Nakikita nyo sa dashboard guys is 0.74 pesos na lang. Ay cents na lang yung natitira sa dashboard natin or sa wallet ni PAYMAYA, no? Kasi pre-transfer na nga natin kay GCash, no? I-click lang natin dyan, guys, yung si, transaction, yung si all sa baba. At mapupunta tayo dito sa transaction is click nyo lang yun. Yeah, Insta-pay na yan, click nyo lang yan. At mapupunta tayo dito kay Sit or Zibo, no? So, send money via, Insta-pay. At may kita nyo dyan guys, yung amount na binayad nyo, 1,185. At syempre guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.